guys! Welcome back to my channel. And for today's video, guys, gagawa tayo ng ice cream. And ang gagamitin nating flavors are mangoes and itong avocado. Kasi guys, dito sa probinsya, maraming mga prutas and yun yung pinaka-advantage namin dito. Kasi sa tabing bahay lang, meron kang makikitang mga prutas na pwede mong kainin na. And kung wala ka namang tanim na prutas, mas mura dito kung bibili ka. And like, if you wanna know kung paano ko gagawin yung ice cream na gawa sa mangga and avocado, please just keep on watching. Ito yung mga ingredients natin guys. 4 pieces large mangoes and 8 pieces na size yung avocado natin, ganyan. 2 can ng all-purpose cream, pwede any brand. Pwede 2 condensed milk, 2 ring evaporated milk. And itong Eden is optional lang naman. Pwede nyo lagyan, pwede rin hindi. Pwede rin tayo maglagay ng asukal, depende sa preference nyo kung gaano katamis yung gusto nyo gawin na ice cream. So guys, first is babalatan ko muna yung mga prutas natin. Kailangan natin ng kutsara pang kuha ng laman ng avocado. A few inches later. Nakuha kong avocados and iset aside ko to and ngayon ang babalatan ko naman is yung mangga. Tinanggal ko yung mismong tampok ng mangga kasi makati yun. Tapos, kuhanin natin siya ng kutsara. Kailangan guys, yung mangga nyo is hinog na hinog talaga siya. Yung siguradong matamis talaga kasi kapag maasim yan, hindi maging maganda yung ice cream. So, ayan. Naging ganyan siya. Ayan guys, yung magiging ganyan siya. Guys, I think okay na yung 3 mangga kasi medyo marami naman na siya. Guys, ngayon, bubuksan na natin ang ating mga canned ingredients. Purpose cream, evaporated milk, saka yung condensed. By the way guys, lahat pala ng ingredients dito and mga brands na yan is hindi sponsored. Binili ko yan ng pera ko. Saka kung ano yung magiging lasa nito, kami lang naman yung kakain. Pero syempre, i-make sure ko pa rin na masarap siya. Kasi bumili ka na din naman, di ba? Gagawa ka na lang din naman, bonggahan mo na. Ayun nga, paulit-ulit yung nanay ko since Mother's Day daw ngayon. Ayun. Handa daw niya. So, Happy Mother's Day pala sa lahat ng mga nanay dyan sa buong mundo. Ayan. Mama kaingay. O kaya dito. So, ito na yung evap naman. Bubuksan ko. Nasa sa inyo naman yun kung anong brand ng gatas yung gusto nyo. Siyempre guys, before nyo siyang buksan, or before nyo siyang bilhin, make sure na tinignan nyo yung expiration date. Baka mamaya expired. Malason pa tayo. So, nabuksan ko na lahat ng mga gatas. And ngayon, paghahalu-haluin na natin yan sa isang bowl. So, sa isang bowl, maglalagay tayo ng evap, ng condensed, at ng all-purpose cream. So, yung all-purpose cream. Ay, simutin natin siya kasi sayang. Ito na rin yung condensed. Halu-haluin natin. Ayan, napagsama-sama ko na yung mga gatas natin and halu-haluin ko siya. Depende sa inyo yun kung lalagyan nyo siya ng asukal. Depende sa gusto nyong tamis. Pero para sa amin, di naman namin gusto yung sobrang tamis. Yung sakto lang. So, ayan, mapuno-puno na yung aking lalagyan. Halu-haluin ko lang siya and isasalin ko siya sa mas malaking lalagyan. Okay guys, yung avocado pala natin is dapat i-mash nyo siya o kaya i-blender nyo. Pero depende sa inyo kung gusto nyo may nakakagat-kagat pa na kaunting avocado, i-mash nyo na lang siya gamit yung tinidor. Kung wala na kayong blender sa bahay, pwede nyo gawin yun. May blender kami pero mas gusto pa rin namin yung i-mash lang kasi para
Talagang may makakain ka pa talagang bits ng avocado. Meanwhile, Nakagawa tayo ng dalawang bowl ng mixture ng ating ice cream. And ngayon, isa-set aside ko muna to. So guys, ayan yung ating avocados. So guys, ayan, okay na yung minash ko na avocados. And ngayon, ihahalo na natin to sa mixture na ginawa natin. Napapansin nyo naman na napupuno na siya. Lilipat natin yan sa malaking lalagyan mamaya. Ilalagay natin sa freezer. So guys, ayan. Haluin natin siya. Dahil parang mabuo-buo yung avocados. Dinagdagan ko pa siya ng 2 kutsarang asukal para mas masarap yung ano. Ayun, na-blend ko na siya ng maayos. And then ngayon, isasali na natin siya dito sa dating pinaglagyan ng ice cream namin na Selecta. Kinemaster. So yan, isasalin ko siya dyan. So ang pagkasalin to ay kailangan ng matinding konsentrasyon. Kasi baka matapon. So, ayan, nakita nyo naman, saktong-sakto lang ilalagyan natin para sa ginawa nating ice cream na avocado flavor. Guys, ito yung isa nating mixture. And meron na rin tong 5 kutsarang asukal. And ngayon, ilalagay ko na yung mangoes natin. Guys, ito na yung ating mango ice cream. And ayan. Imimix ko lang siya. And ilalagay natin siya din sa katulad ng pinaglagyan ko kanina ng avocado na ice cream. Medyo malalaki yung ating mga bits ng mangoes para talagang nakakain natin siya. And feel na feel natin yung ice cream natin. So guys, sa ganito ko rin ilalagay yung ating mango ice cream. Ayan. Sakto lang din siya sa isang lalagyan ng Selecta. So guys, ito na yung mango ice cream. Ito naman yung avocado. Yung ang gagawin ko is lalagyan ko siya ng cheese. Pero ito optional lang naman. Depende sa inyo kung gusto niyo lagyan ng cheese. So guys, ayan, tapos na natin gawin yung ating ice cream. And ngayon, ilalagay natin yan sa freezer ng overnight and kinabukasan doon natin siya kakain. Bukas na lang ulit. Day 2. Guys, yung nagawa nating ice cream is tamang-tama lang yung tamis niya. And creamy siya. Depende na lang sa inyo kung gusto nyo pang mas matigas yung ice cream nyo. Mas matagal nyo lang siyang ilagay sa freezer.